dong June 24, yan ang mga birthday ninda. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say it'll rain a sunny day. I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down Sunday. Yesterday and days before, sun is cold and rain is hot. I know, been that way for all my time. Till forever on it goes, through the circle fast and slow. I know, it can't stop. I wonder, I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down sunny day. Yeah, I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down sunny day. Nagaling yan sa inabot na Creedence Clearwater and Have You Ever Seen the Rain. Nagantabay pa lang yan ang amiga kong si Raquel Uranga an agum kay tundi puntong si Manny amigo ko man to kang yaon ako kay to sa sarupang istasyon ay tinawanan akong kopya ng mga kantakan na Letterman. Ito si Manny Uranga, paborito ang Letterman. Saka kolektor ito ng mga sonata. Kaya nagantabi sa tuyang niya si Raquel. Aram mo, Kel, maganda ang harunin do dyan sa Kalye 13. Itong garo may kurbada. Mapresko na rin ka ni. Ito bagang ang location ka na rin mo, garo may pagkakanto. Pag ang harong baga kaya nasa kanto, saka medyo suray-suray ang mga katarayid, nasasagap mo ang presko kanduros lalong-lalo na kan amihan. Lalong-lalo na kung igwa kaning natad. Kaya sabi ko, kung kita niya ako igwaning kwarta mapagibunin harong, lumang ka sa medyo may wasiwasang natad tanganing buwelo anduros. Bako itong harong na durukutan. Raquel Uranga, salamat na lang. Sabi niya, arap ko ang istorya sa natong, itong yung istorya sa natong, ang aram kong ika, nagdurulag si mga demonyo, tanatakot lutuon. Takan magtukdo si Burak Sirong Ama. Ano tayo ninduluto niya mga demonyo ngayon yan? Tinagtutulo siya, lumasa natong, ay nagkataon pa lang kato si demonyo, nagtatarago sa natong ta naguuran. Sabi kan demonyo, paano yan araman kita niya undigdi? Saka ano nga rin kaning lugar na ining nadigdian ta nga ining planetang yang ining nadigdian ta na aatakiyon ta. Garo sa laan sugo nga ni boss na Lucifer ay. Tano man niya Brad, sabi katong sarong demonyo. Ang sabi baga ngaya, kontraunt ang kasuguan kang Diyos. Kung ang Diyos nga nagtutukdo ning karayan sa tuyang yan sabi ni Lucifer, tukdo ta mga karatan. Yan nga mga tambay, pahingan ta. Kamu makanod kamo magparairum ning rakurak. Suwayunin doon sa indong magurang. Imbis na kamo masunod sa sugo, ta pinapakudkud kamo ning nyug, pinapapupo kamo ning sungo.
Durulagan nindo. Imbis dumang kamo sa kanto magparara kamo ning rakurak mga hamag kamo. Yan ang tukdodan ni Lucifer. Sige, magdurmang kamo sa kinaban. Banggi magtarago kamo duman. Ang mga ama tukdoan nindo. Ika ngaya, padre di pamilya, day mag-uuli nin amay pakali ning sa trabaho. Imbis na magbakal ning bagas, ibakal mo nindo ning rakurak, ipairinom sa mga sugapa nindong barkada. Ngiritan pa nga nindo. Yan ang itukdo nindo sa kinaban. Sige, larga ka mo. Ay pag-abot sa kinaban, nag-uura, nagsirirong sa natong. Mauranon man palang niya digdi sa kinaban, ay makakalintura kita. O minabot si Buratsirong ama. Anong panira? Mayo po nga pa. Ano ito dahil luto niya mga demonyo ngayon yan? Itinukdo si natong. Sabi kan mga demonyo, ay durlog na kita, balik kita sa impyerno. Isumbong taki boss na Lucifer. Na ang mga tao palang duman, ang demonyo pigluluto. Ay habo kong lutoon. Mainiton pati yan. At digdi niya sa impyerno mainiton na, mas mainit niya ang kawali duman. Grabe yan na istorya tungkol sa demonyo. Aber na, balik sa tugtugan. Baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. Oh, when them cotton balls get rotten, you can't dig very much cotton in them old cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me into the cradle in them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me into the cradle in them old cotton fields back home. Oh, when them cotton balls get rotten, you can't dig very much cotton in them old cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them old cotton fields back home. In them old cotton fields back home. In them old cotton fields back home. Johnny is a joker, he's a bird, a very funny joker, he's a bird. But when he chokes my honey, he's a dog. His joking ain't so funny, what a dog. Johnny is a joker that's trying to steal my baby, he's a bird dog. Johnny sings a love song like a bird. He sings the sweetest love song ever heard. But when he sings to my gal, what a howl. To me he's just a wolf dog on the prowl. Johnny wants to fly away and puppet love my baby, he's a bird dog. Hey bird dog, get away from my quail. Hey bird dog, you're on the wrong trail. Bird dog, you better leave my lovely dove alone. Hey bird dog, get away from my chick. Hey bird dog, you better get away quick. Bird dog, you better find a chicken little of your own. Johnny kissed a teacher, he's a bird. He tiptoed up to reach her, he's a bird. Well, he's a teacher's pet now, he's a dog. What he wants he can get now, what a dog. He even made the teacher let him sit next to my baby, he's a bird dog.
from my quail. Hey, bird dog, you're on the wrong trail. Bird dog, you better leave my lovely dove alone. Hey, bird dog, get away from my chick. Hey, bird dog, you better get away quick. Bird dog, you better find a chicken little of your own. He's a bird. He's a dog. Sa kuyang pinapabutan ng maugmang pagantabayan sa kuyang amigang si, ang pangalan niya sa Facebook, very formal ay Maria. Niya ko, ano ang nickname mo? Mabik ngaya. Tagaro niya ako pag pigpaparabod takang Maria, garo ako perming, garo gusto ko magpangaji. Araw mo bagang tatara mo na Maria, pangaran niyan, garo pinaka number 1 sa kinaban, palibasa pangaran ni kang ina ni Jesus Christ, ni Santa Maria. Kaya baga garo pinaka number 1 na pangaran niyan. Kadaklan pating may Maria, Russian, ano? Ay igwa ko ning amigang, actually, di ko aram ang harun niya kung saan. Pero, ini pagmamalaki ko sa indo na sarong magayuno na babae, nangapod ko lang sa iya Maria. Ay sabi ko, ako anong nickname mo? Aram mo niya ako mabik, garo na ugma ako na ikaka-Facebook ta ka, dahil disente ka mag-taram. Yan bagang pag-igwa ng message sa kuya, disente, mayo kan mga pakaraot sa politiko, pakaraot sa kung sisay, kung ano-ano, ay magawin baga sa tao itong pag-ika nagbubutas ng tataramon, inspiring, ano? O yan si, kaya naugma ko kimabik. Pareho man yan ni kuya, ni Cyril, ni Cielo. Kaya kung nagantabay ngon yan si Cielo, ay good morning. Sa Roman, duwa man na Cyril Avila Alejandria, saka Cyril Salvo, yan man sa Tagig. Pag nagtataram, nag-ugma na eh. Ito bagang kuminsan, nagtataratambay ka sa balkon, ma-message sa Facebook, magayunon ang mga pinagsasabi na kuyan, kulang na lang na garo ka mo kurahaw sa kaugmahan. Mga nakakapaganang tataramon, bago itong igwa man dyan, ma-post sa Facebook, lintan ka ngaya, kan ika nag-uutang, pangirit-ngirit ka, ngunya na pigsisingil ta ka na, day ta ka na nasusumpungan, pinmi kang nasa layasan, lingaw ka ng, lintian ka, grabing mga raway. Eh, malanit pag danggun, ano, magayon sa mga kaulay sa, by the way, ano, sa text saka sa Facebook, never kamong magmuda. Ako naka-experience na kung mumuda ako sa text sa Facebook sa Facebook dahil sa text lang. Sabihin ta nang bako man na harayo sa tuyaan kaya man naanggot garo pigmumuda pero never ako nagbalos. Tang sa kuya pong adal iyon na day ako mataram ning muda sa surat o kaya sa text. Iyan ang adal na pinanindugan ko maski na anggot ako sa tao still nagagamit akong dissenting language, lalo na sa English, bako na magmuda ka sa surat o bagaman sa text. Taya nagpapailing na kulang o day ka naggamit kan sa imong inadalan. Mula nung ako'y nagumpisang maglakad, tila may kumpas ang bawat hakbang. Natutong sumayaw sa sariling paraan, sa bawat tugtog na alam. Hindi naman sa ako'y nagmamayabang, kailan may hindi pa natanggihan. Mahusay magdala, tila napakagaan, sa hangin parang lumulutang. Maraming kapareha na sa akin at daan, pagkatapos ng tutok, nalilimutan. Ngunit nang makita siya sa sayawang ito, naggambot ang tuhod at naturete na pati pa ako. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha.
sinew sa gitna. Umikot ng umikot at nakakahilo, lahat ng tao'y tulala. Iisa ang kapareha sa buong magdamag, hindi ko siya mapagod at hindi matagtag, hindi ko maiwanan at di rin mabitawan. Tuloy-tuloy ang kapit hanggang sa mauwi na sa simbahan. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka, makapareha ka, mahal na prinsesa. Mula nung kami sa simbahan naglakad, magkasama na sa araw at gabi. May ilang mga supling na ngayoy nadagdag na sumasayaw na rin sa tabi. There's a summer place where it may rain or storm, yet I'm safe and warm, for within that summer place your arms reach out to me and my heart is free from all care, for it knows there are no gloomy skies when seen through the eyes of those who are blessed with love and the sweet secret of a summer place is that it's anywhere when two people share all their hopes, all their dreams, all their love. And the sweet secret of a summer place is that it's anywhere when two people share all their hopes, all their dreams, all their love. Sa tuyang oras, 32, makagi po ang alas 11. Abangan pag alas 11.45. Sa tuyang bangon na bareta alas 12, kita po magiribanan dyan para sa mga freskong bareta lokal, nasyonal. Lalong-lalo na po ang follow-up sa baretang pagtalikod sa kinaban ni dating Presidente Noynoy Aquino na nagilan sa lung cancer duman sa Capitol Medical Center sa Quezon City, Casubago. May mga news sources nang nagpapaluwas kang bareta. Alagad ang ibang mga news sources, mga news network,
Dahil pa po nagsasabi ni Hulit na pinagalat paninda ang confirmation kan familia ni dating Presidente Noynoy Aquino. Si Ma'am Franz Vargas Palan, sabi kung harani ka lang Bert, papanamiton takakan mga luto kong panira, napigiling ko bagadigdi ko yan Indian mango, pagkatapos batag, kamatis, kung ano-ano pa. Pero pinagalo sa prito say. May prito siyang sira, pagkatapos may mga giniris na Indian mango. Ay igwa talaga ni mga taong pag nagkakakaning karne or sira, pinagaluan niya ni mga giniris na mangga. Ay masiraman talaga yan. Ang mga Amerikano sabi ko itong istorya kan amigo kong taga-Libanan, pero nasa California. Digdi nga sa California ngaya, ang pangudtuan o pamanggihan na karakanan na may maluto, may karne, di ka nga matubod may mga giniris ngayang abukado. Kita nga dyan, ang abukado, pigkakaganang gata sa good asukar, sa kayelo. Pigpa para kurkutsara mo ngaya, mantang nagbabasa ng comics. Ay digdi ngaya, kabaling ngaya yan sa mga giniris na karne. Darakulaong pati ngaya ang abukado duman sa Amerika. Yan, kaya salamat na lang kay Ma'am Franz Vargas sa pag-offer kan masiram na panira. Si amiga ko man nganing si Cielo, niya ko Cielo ang mga apelyidong Viray, mga taga sa inyan, ayan, Bicolano, Pangasinan ngaya. Ang mga Viray palan from Pangasinan. Pinailingan niya ako ng luto digdi na giniling, giniling na karne, ano? Anong giniling baga masiram yan kapag igwaning kuyan, lalong-lalo na kung igwaning patatas, pagkatapos itong peas, giniling na karne. Sir, mas iba pang mga nag-text sa tuya, si Maugmang Pagantabay po habang nagluluto ng gulay na puso na may bangot na tinapa para kay Attorney Barbosa na nagpa-open kaagad kan radyo here sa uma ni Ching. Si Ching pala nini sa Kasiriko. O saka si Kuya, kusta na lang dyan kay Kuya, kay Attorney Nestor Barbosa. O si Dan Diswang kung nagantabay, kumusta na si hermano mong Rick? Ay kuyan, garo nagpapacheck up ito niya sa doktor, si hermanong Rick. Sabi ni Danny Diswang ko na nagantabay ngunyan. Happy is the boy when he looks for his love and he sees that her window is open wide. Happy is the boy when she throws a carnation with an invitation to come inside. Just a boy and girl and a mandolino, just a little kiss as the vow is made. That's the way it is down in Portofino, just a little moonlight, little serenade. Mi farò prestare un soldino di sole perché regalare lo voglio a te. Lo potrai posare sui biondi capelli, quella luce d'oro accarezserò. Questa piccolissima serenata, come un fil di voce si può cantare. Ogni innamorato all'innamorata la sussurrerà. La sussurrar. Just a little song he can win her heart with, telling of a love that will never fade. Many a romance has been known to start with just a little moonlight, little serenade, just a little moonlight,
little serenade. I've been watching you. A la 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 long. A la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long. A la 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 long, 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 long. Hey. Standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you for a little while. But before I make my move, my emotion starts running wild. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown eyes. Ooh, yeah. And I've got this to say to you. Hey. Girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. Girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Ooh. So I say to myself, if she loves me or not. But the dread I know that love is his to get. With a little bit of this and a little bit of that, the lyrics goes on the attack. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown eyes. Ooh, girl, and I've got this to say to you. Hey, girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. Girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Ooh yeah. A la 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 long, a la la la. Good morning, Papa Bert. Greet ko man po si Nitz Piñeran in Happy Birthday. Award-winning artist yan kan Ateneo Church. Mga paintings sa Ateneo Church siya ang nag-paint. Filipino-inspired. Greetings from her sister Ditay. Yan, ki Nitz Piñera. Tugang yan ni Franz Bar. Sa kapinsan man ni Tess Gomez Gallardo. Happy birthday na lang sa imo ko yan. Nitz Piñera. Minsan nagkakauli-uli man kami kayan. Yan siya dyan sa Libuton. Papa Bert, nakikinig ang family Berzuela sa Purikot, Mambulo, Libmanan. Siriman, pa-shout out, Ali sa Libmanan, nagdadangon niyan, Noli, Lani, Errol, Ate Pilar, Ate Mayet, tapos sa magayon na agum mo po si Ate G. Si Karibana ni Mrs. Ining nagpasiring sa Libmanan. Si Sening nag-text na ini. Yan. Ang nagiribanan pala sila dyan, si Noli, Lani, Errol, si Pilar, yan. Saka si Ate Mayet. Ganoon niya ako may duduman na silang ang apelyido da ako yan, Roldan. Niya ako aputun mo daw kung ang duduman na nindujo ang pangaran, si Jose. Na may edad na, parating counselor dyan sa Libanan. Tayo niya ako si Mr. Joe Roldan, 85 years old na or magna 90. Katrabaho niya ako yan kan sa kuyang ama kay ito sa NARIC. Ang NARIC, dati po yan na NFA, itong National Rice and Corn Administration. Kay itong taon mga 60s, magkatrabaho sinda. Ako mang kadto, tabistado ko yan, na yan urulay gurang. Ako po kay kadto, may ugali na pag ang gurang nag-urulay sa salami, ako nagdadangog. Ang mga magurang kato, pinapahali ang mga aki. Umakarali kayang kamudig dito, urulay mga gurang ni. Itong sa kuyang ama, may ugali ito na ang aki ipinapadangog, tangani makanood. Si mga tugang ko nagkakarawat na sa tinampo ako, uto pa duman sa katubang kan mga gurang, tamahilig akong magdangog kang urulay ni mga gurang. Kaya siguro diyang kumanako ang kadikit ko mang karaman, maski mga istoryang gurang, gira kang gira mo dyan numero 2 araram ko, ako, pag nag-uurulay ang mga gurang, ako nakanganga, nagdadangog, tanagalat ako kang mirindalan.
Tas siyempre baga pa nag-uurulay, arat yan nga kayan may mirindalan. Iyo man yan ang sa kuyang pinagpapara abang-abangan sa mga urulay nin mga gurang. Till lovers never kiss, and there's no happiness. Till then I promise this, I'll be loving you till games have all been played and children aren't afraid, till prayers have all been prayed. I'll be loving you. So share my bed with me, fill me with ecstasy, 'cause all I want is to make love with you till summer has no sun and battles all are won, till all is said and done. I'll be loving you. Till lovers never kiss, and there's no happiness. Till then I promise this. Ay pabutan tamaning maugmang pagantabay dyan sa Amaro Auto Shop. Yaon dyan si Ronron and company. Amaro Auto Shop, kumusta na lang dyan? Kasi man ki Madam Blessed keribanan sa grupo. Yan. Sa tiyan sa tuwing pagbabareta sa bangon ng bareta alas 12 with Berta de los Martires. Happiness. Till then I promise this, I'll be loving you. I'll be loving you. I'll be Heavenly shades of night are falling. It's twilight time. Out of the mist, your voice is calling. It's twilight time. When purple-colored curtains mark the end of day, I'll hear you, my dear, at twilight time. Deep beneath shadows gather splendor as day is done. Fingers of night will soon surrender. That set is on. I count the moment, darling, till you're
Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananapit po na aking balakang, halos hindi po ako basta makatayo pagka nakaupo. Siguro po mga kurang-kurang po 1 year po ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtik po taga service agad po ng rest COVID. 4 na pa lang po, naranasan po agad po doon. Tagang gumagaling po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang rest COVID po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Madi, saan naman paklasayon ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon na papanaw na academic programs as in supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyon masuporta sa mga estudyante na makatapos as in makahanap tulos ng trabaho. Iyo ano Madi, sa panahon mo niyan, kaipuhan ng GAD ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makakatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan pa di, ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan na purbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-empleyo. Bako lang sa satuyang lugar kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC Madi. Sige, tama si kaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat Madi! Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines.
Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Isis kayo po, hindi po sa malinaw sa Libbanan. Po na nagtatasa rin po ang ang dugo ko, high blood po ako.